Magandang araw sa lahat at sa inyo, Ma'am Iliaga. Natapos na po nating i-discuss ang tungkol sa kung ano ba talaga ang spoken poetry. Ngayon ay dumako tayo sa katangian ng spoken poetry. Ako nga pala si Dave Ernest Sibonga, ang tagapaghatid or tagapaghatid ng leksyon or taga-discuss ng katangian ng spoken poetry. Naway makinig kayo sa ating diskusyon upang kayo ay may matutunan sa leksyon na ito. Okay, atin na pong simulan ating simulan na malaman kung ano ang katangian ang mga katangian ng spoken word poetry. Ito ang mga sangkap na bumubuo ang mga masining na pagsulat at pagtanghal ng mga akda. Una ay ang tono, pangalawa ay ang tugma, pangatlo ay ang tayutay at ang pang-apat ay ang simbolismo. Una nating talakayin ang tono. Ang tono ay ang ipinapakitang emosyon at damdaming pinapalitaw ng mga makata sa tula, no? Ang isang spoken poetry dapat ay may tono. Ito ay para ipabatid natin sa ating mga tagapakinig kung ano ba talaga ang emosyon ng isang ng spoken word or ng liriko ng spoken word poetry. No, dapat kailangan nandyan yung tono, no, sa pagsasalita or pagbigkas ng mga liriko sa isang tula, no? Kasi ang spoken word poetry ay isang tula, no? Composition iyan ng tula na binigyang buhay or nilagyan ng tono, emosyon, lahat upang maipabatid ito sa mga tagapakinig. Pangalawa, dumako tayo sa tugma, no? Dapat may tugma yung isang tula. Kasi at ang isang spoken word poetry kasi hindi magandang pakinggan kung walang tugma yung liriko ng tula. 'Di ba? No? Kaya ang musika ng tula na makikita sa dulong bahagi ng pagkasintunog na mga lodtod sa loob ng isang saknong, no? Kung ano yung tono or yung tugma sa una or yung salita na ginamit, dapat tugma yon sa panghuling sa sakno, sa isang sakno dapat tugma yon, no, upang mas mabigyang buhay pa yung pagbigkas ng spoken word poetry. Dumako tayo sa tayutay. Ang tayutay ay salita o isang grupo ng parirala na sinasadyang pinaglayo sa literal nitong pagpapahayag at kahulugan, no, upang bigyan karikitan ang daloy ng panulaan. Ginagamit ito sa spoken word poetry upang lumikha ng malalim na mensahe sa madla, no? Kaya kung minsan kung makarinig tayo ng makapanood tayo na may sasagawa ng spoken word poetry, tayo ay kung merong tuno at tayutay, madadama talaga natin kung ano yung pinapabatid ng may akda sa sinulat niya or sa liriko ng tula ng kanyang tula, no? Yan ang tayutay. Pinaka-importanting bagay ay isa sa mga pinaka-importanting bagay, huwag kalimutan ang tayutay. At ang panghuli ay ang simbolismo. Ito ay tumutukoy sa anumang bagay, tao, sitwasyon, lugar, pangyayari na lumikha ng isang sagisag o tanda para ibigay ang mas malalim panitong kahulugan sa loob ng tula. Ginagamit ang simbolismo sa spoken word poetry upang gawing malikhain ang pagkaraniwang bagay. 'Di ba?
gaya na lamang ng kasi maririnig natin sa spoken poetry, ito ay um, nakatema sa pagmamahal or hugot, isang hugot, 'di ba? Ang meron akong um, na narinig na or na ano na spoken word poetry. Ito ay na pamagat ng Ampalaya. Ito ay sikat na spoken word poetry, no? Ampalaya. Ito ay ang mensahe niya na gustong ipabatid sa mga tao ay hindi dapat maging bitter or ano, kasi ang Ampalaya is mapait siya. Kaya sinimbolize niya yung Ampalaya sa pagmamahal. Kaya yun lamang po ang katangian ng spoken word poetry. Ano nga maaari ba nating i-enumerate kung ano 'yon? Una ay ang tono, pangalawa ay ang tugma, pangatlo ay ang tayutay, at pang-apat ay ang simbolismo. Sa paggawa ng spoken word poetry, wag po nating kakalimutan na isaalang-alang yung mga katangian ng spoken word poetry. Okay? Meron ba kayong natutunan? Thumb ups po tayo kung meron pong natutunan sa mga katangian ng spoken word poetry. Kung kaya't dumako tayo sa halimbawa mga halimbawa ng spoken word poetry. Marami po tayong maikiklik po natin dito yung mga sample ng or halimbawa ng spoken word poetry. At bibigyan po namin kaming mga tagapagtala po ay magbibigay po kami ng sample mamaya. Okay? Maraming salamat po at yun lamang ang mga katangian ng spoken word poetry. Kaya hayaan niyo po akong handugan ko kayo ng isang halimbawa ng spoken word poetry. Ang aking spoken word poetry na ihandog sa inyo ay pinamagatang Bahay Kubo. Bahay kubo kahit munti, ang pagmamahal ko sa iyo hindi sari-sari, singkamas at talong, huwag mo na saking itanong. Sigarilyas at mani, pansinin mo na sana ako. Dahil ako ay nasa iyong tabi, sitaw bataw, lagi mong tatandaan na ang pagmamahal ko sa iyo'y umaapaw. Patani, kundol at patola, lagi mo sanang tatandaan na para sa iyo ang aking mga tula, kahit mga mata ko'y gusto nang lumuha. Upot kalabasa, ang isa dyan ay pampalinaw ng mata, para makita ko talaga kung ano ka sa akin kahalaga. At saka meron pa, labanos at mostasa. Gusto kong malaman mo na sa'yo lang ako umaasa, sibuyas, kamatis, hindi ako bumabasi sa kutis. Alam kong balat sibuyas ka, kaya't iniingatan kita. Bawang at luya, hindi ko hahayaang ikaw ay lumuha. At sa paligid-ligid ay puno ng ganda. Parang ikaw na sobrang nakakahalina. At ngayon, tatanungin kita, gusto mo bang makasama ako hanggang sa pagtanda? Kasi iingatan kita, sisiguraduhin kong ikaw ay malusog at ikaw ay palaging busog sa pagmamahal ko. Ano, papasok ka na ba sa buhay ko? Halina, Bahay Kubo. So,